sa buko ng panahon, marami ang pagbabago. Sa pagbabago, marami din ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng mga kaabalahan. Maaaring Facebook, maaaring Twitter, maaaring Viber, WhatsApp, everything that capture or kumukuha sa ating mga pang-araw-araw na oras. Isama pa natin dyan yung mga pelikula, mga teleserye, mga nation, whatsoever, pastillas, or whatsoever. So mga bagay na sa atin, ibibigay isa ng kasiyahan, temporal happiness. At the same time, bibigyan din sa atin yung mga media communication, ng mga paraanan para ma-reach natin yung mga mahal natin sa buhay. Minsan, dahil nagiging ganun yung habit natin, nagiging posibleng karakter ng isang tao yung ating ginagawa na yan. So, bilang isang Kristiyano at tagasunod ng Panginoong Jesucristo, ano nga bang dapat idinudulot ng pagbabago? So, may mga changes dito sa mundo, may mga changes dito sa planeta. Ano ba dapat talaga yung nagiging value nito para sa atin? Ano ba dapat talaga yung nabibigay na worth ng mga changes na ito? And even our thinking about these changes. Kaya nga sabi ni Pablo dito sa 2 Corinthians 3:18, sabi niya po diyan, but we all, with unveiled face, beholding as in a mirror, the glory of the Lord, are being transformed into the same image, from glory to glory, just as by the Spirit of the Lord. All the verses or the text that I'll be mentioning is came from New King James Version. So ang sabi po diyan, may makikita yung red one, sabi niya, being transformed from glory to glory. If there are changes, bilang isang Christian, we need to be transformed from glory to glory to Christ-likeness. So, may mga ginagawa tayo everyday. Marami tayong kabisihan everyday. Pero bibigyan natin lagi ng gano'n. Are those things that we do have eternal value? Yung mga ginagawa ba natin, meron mga eternal value yun. So, sinabi nga dito ni Moises sa Psalm chapter 90 verse 12. Marami siguro nakakaalam sa inyo nito. So teach us to number our days that we may gain a heart of wisdom. Yun yung panalangin ni Moises. Bigyan niyo po kami ng kaalaman para malaman namin na ma-appreciate namin yung everyday that we might give an eternal value probably to it. Diba? So, kaya nga sabi dito din ni Pablo sa Colossians chapter 3 verse 2. Set your mind on things above, not on things on earth. So, when we talk about setting our mind on things above, we talk about eternal value. When we talk about setting our mind in eternal things, we talk about heaven. We talk about our destiny. Not just our destiny, probably the destiny of our loved ones. The destiny of the people around us. So, that is what we call eternal value. So, meron dito nakikita ko minsan, naging sikat na sikat dito, maaaring kilala niyo din dito. Saan may nagbibigay lagi ng consistent COVID? I don't think, hindi ko sure kung sa kanya nanggaling 90/10 principle. So, sa kanya yata nanggaling yung 90/10. But one of his quotes, itong sinabi niya. I-re-replace ko yung quote na yan, pero basta bandang huli na lang. Sabi niya doon, so a thought, reap an action. So an action, reap a habit. So a habit, reap a character. So a character, reap an eternal destiny. So nilagay ko na lang yung eternal destiny. Tama nga naman. Kapag ikaw nag-iisip o ikaw ay palagi nag-iisip ng bad things, ano maaaring action mo? Maaaring bad things. Right? If you are doing bad things, nagiging action mo na yun, nagiging libangan mo na gumawa ng bad things. At kung ikaw ay nagiging libangan mo na yung pag nakikita ka ng tao mo, oy, si Mr. Bad Things. Karakter mo na kasi yun. At kapag ikaw naging karakter mo yung si Mr. Bad Things, where you will go? Eternal condemnation. So, I might not say, yung point ko lang po dito, yung tinatawag natin, what we feel our minds. Kasi sabi ni Paul sa Colossians 3, to set your mind on things above. So, kung babalik na rin natin, so a thought, reap an action. Sabi niya, kapag nag-iisip ka ng mabuti, gagawa ka ng mabuti. Kapag ikaw ay gumawa ng mabuti, nagiging libangan mo yung maging mabuti. At kapag ikaw ay naging mabuti, nagiging karakter mo isang mabuting tao.
Kapag ikaw ay nagkakaroon ng kabutihan sa pagkatao mo, nadadama yung ibang tao. At isa sa mga kagustuhan ng Panginoon, talagang maging kamukha niya. Kaya nga tayo, sabi niya, being transformed from glory to glory. Yun yung gusto ng Panginoon, na maging kawangis tayo niya. Minsan, abalang-abala tayo sa maraming bagay. Marami tayong ginagawa everyday. Pero ano ba sabi ni Jesus Christ tungkol sa mga bagay na ito? Sa Matthew 6, chapter 6, verse 19 to 21, alam nyo na rin ito. Nagre-review lang tayo. Sabi niya dyan, Jesus Christ Himself, coming from the mouth of Jesus Christ Himself, sabi niya, do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, where thieves break in and steal. But lay up for yourselves treasure in heaven, where neither moth nor rust destroy, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Kanina napag-usapan natin, kapag ang isip mo ay kabutihan, lumalabas yung kabutihan sa puso mo. Gumagawa ka ng mga mabubuting bagay. So, yan din yung sinabi ni Jesus Christ na, why you need to lay up treasures here on earth na nape-perish naman, na nasisira naman. Kaya sabi din ni Paul, kapag binalidate ko yung mga verses na nakita natin, set your heart on things above, set your mind on things above. Sabi niya gano'n. Gano'n din yung sinabi ni Jesus Christ. Lay your treasures on heaven. Gano'n yung sinasabi nila. So ngayon, personal question for each of us. Why are we here tonight? Bakit tayo nandito? Anybody? To pray, to worship, to have fellowship with believers, to have fellowship with God. Probably yes. To worship, to pray, to have fellowship. Pero, ang tanong ko panibago, ito pong mga ginagawa natin ngayon at gagawin natin mamaya, gagawin din natin sa mga susunod pang mga Tuesday, can we still do these things in heaven? Pwede pa po ba natin gawin yan? Baba, maaaring gawin pa rin natin at talagang gagawin natin to worship God forever and ever. Sabi niya yun eh. Because He will reign forever and ever. And if He is God, we need to worship Him. At yun nga yung isang bagay na lagi natin nalalaman. Isang taong saved, kapag napunta sa heaven, eternity siyang mag-worship sa Panginoon. Yan yung isang mabigat na question. Can we do these things in heaven? Pero may mas mabigat na question dyan. So what is that thing that we cannot do in heaven? What is one thing we cannot do in heaven? Sin. Ano pa? Mag-evangelize. We already got the point. So, kanina, pinag-aralan natin yung eternal value. Di ba? Marami tayong maaaring magawa dito. Minsan nga, kapag gusto mo, yung extreme na pagbibigay, natatanda nyo isang widow na nagbigay ng mamera whatsoever dun sa kaban ng bahay. Nakita ni Jesus Christ, itong babae doon nagbigay ng pinakamarami. Ano ba yung binigay niya? Kasi nagmumula yun sa puso. And even, kapag tinignan nyo po yung concept na yun, yung pagbibigay na yun, isang bagay na mabigat sa kanya. Isang bagay na out of her comfort zone. Kaya tayo, minsan tayo, mga lingkod ng Panginoon, kapag kayo naglilingkod sa Panginoon, make sure na nahihirapan kayo. Not necessarily to gamble everything for the glory of God. Ha? Yung sinasabi ko yung, halimbawa, may mga bagay kayong gagawin na palagi nyo namang ginagawa. Ito na lang yung gagawin ko para lang ma-perform yung isang bagay na yun. Yung walang ka-effort na gagawin for the glory of God. Yung walang kahirap-hirap. Asan yung glory ng Panginoon? Nagawa mo na yun nung paman. Kaya ang sabi ni Paul dun sa di ba? Being transformed from glory to glory. Dapat meron kang ibang worship. Kaya nga minsan, tinignan mo rin yung Book of Psalms. Sing the Lord a new song. Maaaring sabihin natin literally yun. Pero pag sinabi natin sing a Lord a new song, yung heart mo, iba na naman. Hindi yung heart mo na pag-worship mo kahapon, yung pag-worship mo ngayon, yun pa rin. Dapat nababago, dapat lalo tayong lumalapit sa Panginoon. Kaya nga sabi dyan, ano ba yung bagay? What is the thing that we cannot put in heaven? Kaya yung papamagatan natin is, ang title na ito is Sowing Eternal Value. Okay, let us pray again and pause for a while. Father in heaven, muli kami po ay nagpupuri sa inyong kadakilaan.
Tunay, Panginoon, that you are a God who is working. Maraming salamat, Panginoon, dahil tinalagan niyo po ang araw na ito para makapagpuli kami sa inyo, makapag-usap kami sa inyo, makasama din po namin ang mga believers. Panalangin po namin na patuloy niyo po kami ibuhay at patuloy niyo po tuturuan sa simple kaparaan ng maintindihan po namin, Panginoon, ang lesson na gusto niyo ipaalam sa amin. This is not just a head knowledge of Father, and may we put this in application, and may it triggers to our heart, at patuloy namin makilakad ito, may pasasalamat, may pananampalataya, may pag-asang, umaasang kayo po ay nasa amin. Salamat, Panginoon, sa inyong katakilan. Pangunahan niyo po ang inyong likod, kayo po ang makita, kayo po ang maitaas, ang inyong likod ang may baba, hayaan niyo patuloy kong mapapulan in everything. Lord, we give everything to you in Jesus' mighty name. Okay, our text will be taken from Luke chapter 16, 1 to 12. Medyo mahaba yung verse na ito, but this is one of the parables of Jesus Christ when he is on his ministry on earth. So, the parable of the unjust steward. Okay, so if you have your Bible with you, hindi ko na po sinulat yung text kasi masyado siyang malaki, marami. So, I will read it in King James Version. Ang sabi dito sa Luke chapter 16, verse 1, He also said to his disciple, there was a certain rich man who had a steward, and accusation was brought to him that this man was eating his goods. So he called him and said to him, what is this I hear about you? Give an account of your steward, for you can no longer be steward. Then the steward said within himself, what shall I do? For my master is taking the stewardship away from me. I cannot eat. I am ashamed to beg. I have resolved what to do, that when I put out of the stewardship, they may receive me into their houses. So he called every one of his master's debtors to him, and said to the first, how much do you owe my master? And he said, 100 measures of oil. So he said to him, take your bill and sit down quickly, and write 50. Then he said to another, how much do you owe? So he said, 100 measures of wheat. And he said to him, take your bill and write 80. So the master recommended that the unjust steward, because he had dealt shrewdly. For the sons of this world are more shrewd in their generation than the sons of light. And I say to you, make friends for yourself by unrighteous mammon, that when you fail, they may give you into an everlasting home. He who is faithful is what is least is faithful also in much, and he who is unjust in what is least is unjust also in much. Therefore, if you have been faithful in the unrighteous mammon, who will commit to your trust the true riches? And if you have not been faithful in what is another man's, who will give you what is your own? So, isang bagay po na parable na medyo parang may twist dito sa parable na ito. Isang bagay na parang ang hirap naman ituro. Kasi may pangyayari dito na isang steward daw, isang katiwala, ng isang master na nabalitaan daw nitong master nito na may ginagawa daw itong anomalya. So pinatawag itong steward nito, yung tagapamahala, at sinabi sa kanya, pinabalitaan ako sa iyo. Tatanggalin na kita sa iyong trabaho, ituwid mo na lang yung i-account mo na lang yung natira, tapos ibigay mo sa akin, tapos ala ka ng trabaho. Nag-worry ngayon itong tatanggalin sa trabaho. Sabi niya, paano yan? Mawawalan ako ng trabaho. Nakaisip ngayon siya ng paraan, ganito na lang yung gagawin ko. Yung may mga utang sa amo ko, yung mga pinamahalaan ko na may utang sa amo ko, patatawag ko sila at papasulapin ko na lang sa kanilang mga discount, ipapalitan ko yung kanilang mga prices. So, pinatawag nga yung may utang na dito naka-measures in oil, tapos isa measures in meal. Sa ibang mga translation, mga oil, 400, 800, pero the logic in himself, hindi po mawawala. So, ngayon, ang ginawa ngayon, pinatawag nga itong may mga utang. Sabi, magkano ang utang mo? 100 measures of oil. O sige, isulat mo na lang dyan, bilisan mo, isulat mo na lang ng 50. Okay? Tapos yung isa naman, 100 measures of wheat. So, isulat mo na lang 80. So, sa bandang ulit, may sinabi din ng, dito sa mga, hanggang sa matapos yung istorya na yon, that meron isang verse 8, is kinomend pa nung master yung
Maaaring sabihin natin unrighteous steward. Okay? So, for the son of this world, sabi ng doon sa verse 8 din, na mas nakakaisip pa daw yung mga man of this world na mas maayos kesa doon sa mga sons of light. Parang ito yung magandang itong English na ito. For the sons of this world are more screwed. Son of this world, take note. In their generation than the sons of light are more screwed. Yung parang more clever. Yan. Parang mas wise pa. Okay? Mamaya pag-aaralan po natin. So pag-observe muna natin muna yung parable kasi dito natin iikot. Bakit ano ba yung sinabi ko? Bakit sowing eternal value? Ano na yung kinalaman ng sowing eternal value dito sa parable? Parang ang layo. Pero titingnan natin. So, sabi natin dito, we observe in this parable yung price percentage deduction. Unang-una, pagbigyan muna natin yung price percentage deduction. So, from 100%, naging 50% ang oil. Okay? From 100% to 80% ang oil. Okay? So, nagkaroon ng mga 20% and 50% deduction. Okay. Dito po sa pag-aaral ng parable of unjust steward is meron mga tributes na kinukulit nila. Unang-unang view is kaya ginawa yon ng steward is ine-exercise niya lang yung naritira niyang power. Okay? Ano yung natitira niyang power? That he's a steward. Until then, steward pa siya eh. Katiwala pa siya. So, ang ginawa niya, in-exercise niya yung stewardship na yun. At the same time, binabaan niya yung presyo. Unang view yun. Maaaring yun yung sabihin, siguro binabaan niya lang yung presyo. Lower the price. Okay? Pangalawa, is in-exercise itong steward dito, yung mosaic law. Alam niyo po ba yung mosaic law? Mosaic law is do not charge any interest. Basahin po natin Exodus 22 verse 25. Yan sa Exodus chapter 22 verse 25, ang sabi diyan, if you lend money to any of my people who are poor among you, you shall not be like a money lender to him. You shall not charge him interest. So, maaaring yan yung naging reference itong unjust steward na ito. Okay? So, tinanggal niya na yung interest base dyan sa mosaic law. At isa pa, dito sa Deuteronomy 23:19, marami kasi mga utos na nanggaling dito kay Moises. Di ba? Natatandaan nyo, yung first book ng Bible was written by Moises. So, ang sabi niya dyan is, you shall not charge interest to your brother, interest on money or food or anything that is lent out at interest. So again, there is no interest. So unang view, maaaring in-exercise lang ng steward yung kanyang pagiging steward. Okay? So pinagkatiwalaan siya. So pinatawag niya yung utang. Ngayon, in-exercise niya yung kanyang bagay tapos nilagyan niya ng mga deduction, yung mga unang view iyon. Pangalawa, maaaring iyan. Okay? But I would likely and I mostly dito sa view ng pangatlo. The steward removed his own donation. So what he sacrificed is his own money, not of his master. Okay? Natatandaan nyo? Ito po yung isang view na gustong-gusto ko. He removed. Kasi hindi na siguro natin i-contest yung mga ganung bagay. Kasi unang-una, pag ikaw po ay umutang, pag umutang ka sa bangko, ang daming mortgage loan, may bank loan, may bank interest, tapos may mga insurance pa yan. Patong-patong yan eh. Yung talagang inutang mo, ganitong value, pag binigay na sa'yo, ganito na. Kasi patong-patong yung mga interest, kasi may mga porsyento yan eh. May mga, lalo na kapag gumawa ka ng real estate, ganito lang yung value, pero ang dami palang naghahati-hati. Nakuha niyo po yung point. So isang bagay, ito yung isang bagay na sa kanya na yun. Yung binawas niya doon sa 100 na measures of oil na 50 is sa kanya ng commission yun. So he selflessly give it to the debtors. Okay? Doon sa may mga utang. Okay, sige, kakalimutan ko na yung sarili ko, sa'yo na yan. Yung isa naman, kakalimutan ko na yung sarili ko, bawasan mo na yung 20%. Sa iyo na yung commission na yan. So hindi na po siguro mahirap unawaan yung ganung bagay. So, tumuloy na tayo dun muna sa verse 9. Tapusin muna natin yung parable, tapos punta tayo dito sa verse 9. Sabi dito sa verse 9,
And I say to you, make friends for yourself by unrighteous mammon. When we talk about mammon, it talks about money. That when you fail, you may receive you into everlasting room. The things here is, verse 9 teaches us to be wise in every financial opportunities. Not to earn heaven, to sa verse 9, so that heaven will be a welcome experience to those who help. Okay? So parang na-experience, di ba, kapag nananalangin ka, your will be done on earth as it is in heaven. Ano ba meron sa heaven? Kapayapaan. Ano ba meron sa heaven? Pagbibigay. So, ma-experience niya rin dito. So, yung tinatawag natin to get this opportunity, to use this every financial opportunities to help people for God's glory is really an opportunity to give to. Parang ganun yung dapat natin ginagawa. So, if we use money to help others to find Christ, what we do? We sow eternal value. May value yun eh. Kaya sabi ni Jesus Christ, do not lay out your treasures here. Lay your treasure there. So, ito ang sinasabi natin eternal value. So, iniisip nitong steward nito, mawawalan siya ng trabaho. Wala na siyang sabi niya, hindi ako sanay magbungkal, hindi ako maggaganito. So, ang ginawa niya ngayong ganung bagay. So, he saw an eternal value. Nagtanim siya ng eternal value dahil kapag yung mga yun nilapitan niya, hindi siya maintindihan. Knowing the culture in the Old Testament, pagka nakita niyo yun, parang utang na loob ka eh. Parang gano'n. So, sa verses 10 to 11, a person cannot handle little value. Dito sa 10 to 11, he who is faithful in what is this, kung sa maliliit na bagay, hindi ka marunong pagkatiwalaan, sa malaking bagay pa kaya. Ano kaya yung sinasabi niyang maliit na bagay? Ang maliit na bagay po na sinasabi dito, yung pera, maaaring pera. Di ba? Maliit na bagay yan kasi wala naman yung eternal value. Okay? So, ang mga eternal value, yung tinatawag nating mga spiritual matters. Kaya nga, yung maliit na bagay na yun, kapag binigyan ka ng maliit at ginamit mo yung for eternal value, for God's glory, nagkakaroon ng mas malaking impact. So, nagkakaroon tayo ng tinatawag nating we are sowing eternal value. A person cannot handle little value with certainty. Cannot handle bigger value. Ano yung bigger value? Ito yung spiritual matters. Okay? Okay, let us summarize the parable. The parable is not. What is the parable is not? The parable is not teaching us to be lazy. Kasi tulad ng steward, di ba, mawala ang trabaho, kailangan tumulong ako sa lahat. Hindi nyo katuroan doon eh. Hindi. So, the parable is not to believe in someone's accusation without our own investigation. Sabi nung manager na makakagal ka naman, sabi daw ka na, ganyan. So, that's not the teaching there. The parable is, ito yung teaching. Teaching us to be a good steward. Okay? Being good steward in our money, being good steward in our resources. Okay? We are given God's money. We are given by God money, possession, and wealth to give glory to Him. Yun yung katuruan doon. And lastly, ito po yung heart of the matter. Kaya natin nasabi ko na sowing eternal value is this may teach us. Lastly, the heart of the matter is doing what we can do now. Natatandaan niyo yung steward na yan? Nung sinabi pa nung master niya, tanggal ka na sa trabaho, automatically at that point tanggal na. Hindi pa di ba? So pwede pa siyang, meron ka pang grace period na 1 day para i-account mo lahat yung mga ano mo. So meron pa siyang 1 day. Ganito po yan. Ito po yung gusto ko bigyan ng point. Ito kasi yung heart of the matter. Tatandaan nyo, sowing eternal value. This may teach us that death will come. Mamamatay tayo. And deprive us of opportunities we have now. Ano ba yung opportunities we have now? Mahal mo yung mga loved ones mo. Pero naniwala na ba sila kay Jesus Christ? Mawawalan tayo ng buhay dito. May maiiwan tayong hindi pa naniniwala sa Diyos. And that is sinasabi ni Paul na set your mind on things above. Kawawa naman sila. Kailangan kasama mo sila above. Okay? So, ito pong parable, the heart of the matter is, ulitin ko po, doing what we can do now. Ano ba yung magagawa natin ngayon? Of course, sige, magpayaman tayo, pero walang eternal value yan eh. O sige, gagawin ko itong mga ganitong bagay, pero may eternal value ba yan? So, what is one thing we cannot do in heaven? Ano ba yung one thing we cannot do in heaven?
Ano naman ngayon kung makatakbo ka ng 100 meter? Makatakbo ka ng 100 meter ng 5 seconds. So what? Ano naman ngayon kung maipanalo mo lahat ng championship sa buong mundo? And you're being very popular. Ano naman ngayon? Ano naman ngayon kung back and forth ng nakarating na sa Mount Everest? Ano naman ngayon kung alam mo yung scientific name ng mushroom na Agaricus bisporus? May eternal value ba yun? Ano naman ngayon kung meron kang marami kayamanan, marami kang houses, marami ka dito sa Philippines, marami ka dito sa Qatar, meron kang kung saan properties. Ano naman ngayon? May eternal value ba yun? Ano naman ngayon kung marami kang taong natulungan? Aba, may critical to Diba sabi ko kanina, dapat stewardship of resources. Ano naman ngayon kung marami kang napagamot na tao? It doesn't have value. You know why? Because if they do not know and accepted Jesus Christ as Savior and Lord, and you have not preached them the gospel, it doesn't have value. It doesn't have eternal value. All of these have no eternal value if it is not used for God's glory. Tandaan niyo po yan. Ngayon, ang tanong ko po sa inyo, are we sowing eternal value? Personal question po yun. Alam niyo po ba na every second, 7 people die? Kapag i-equate natin yun sa isang araw, more than 600,000 people die in a day. Do you care? Ulitin ko po. Every second there are 7 people die. In a day, there are more than 600,000 people die. Tanong ko, do you care? Those people who died every day might go somewhere you are not going. Maaring sa hell. Kanina sinabi ko sa kanyo, do you care? Sabi niyo, yes. But do you care enough? Personal question yan. Kasi, yes, ang daling sabihin eh. Pero, what did you do yesterday? Did you reach out people? Did you share the gospel? The last month? What is your plan tomorrow? Kaya tanong, do you care enough? Are the things that we do have eternal value? Tandaan niyo po, we live for a purpose. Kaya sabi ko sa inyo, kung tinanggap natin si Jesus Christ, we're still alive here. Hindi kasi yung purpose ng salvation is makapunta ka na sa heaven eh. The purpose of salvation is for you to reach out people, for you to reach out other people that don't believe Jesus Christ. The purpose to live is for God's glory. Meron tayong church activity. Alam niyo po may church activity sa Friday, Brother Eman? Ano yun? Sirkulo. So meron po ba kayong plan? Naka-plan na po ba yung mga iimbita ninyo? Okay? So because those are the things na kailangan pinaglalaanan natin. So, do you have the heart to invite people for that event? Dito ko po tatapusin yung aking small exhortation sa isang istorya. Meron na po isang babae na papasok na sa kanyang bahay. At sa kanya pong pagpasok ng kanyang tahanan is, alam niyo yung instinct ng isang ina. So, parang mayroong hindi normal. So, he was attacked by an intruder. She was attacked by an intruder at nagpagapang-gapang sila doon at nakakuha siya ng battery, nasaksak niya yung intruder. What a great event, right? Palang teleserye, di ba? So ngayon napatay niya yun, dumating ang pulis. Tinanong ngayon siya. Ang tanong sa kanya ng pulis is, do you have any valuable things here? Kasi yun yung maaaring suspect ng ano eh. Ang sabi, alam niyo sa sagot ng babae, yes, may 9 years old daughter. Alam niyo po kasi yung money, yung mga bagay, yung mga resources na nakikita natin dito is just temporary. The things that we need to focus is the life of people.
So sabi nung babae ngayon, yes, I have valuable. Itong 9-year-old daughter ko. Kayo, ano yung 9-year-old daughter niyo? Kasi yun yung dapat nagiging valuable ninyo. Kasi it has eternal value. Dapat makakilala sila. Kasi kapag hindi sila nakakilala, saan sila pupunta? Ngayon, tanong ko sa inyo, do you care? Kaya ang sabi natin dito, what is the one thing we cannot do in heaven? As sabi ni Brother Eman, is preaching of the gospel. Isang bagay na hindi na natin gagawin niya sa heaven, ito pipreachan mo dun. Kaya nga natin pinipreach para mapunta sila dun eh. So ngayon nandun na sila, hindi mo na gagawin yan. Eh, isang bagay na dapat natin tinitignan. Kasi yung mga ginagawa natin is very common. Maiba-iba man lang. Sabihin mo na lang. Kasi if we don't have the heart na mag-share ng gospel, ito yung isang bagay na nakakalungo. Kasi 7 people die in a second without hearing the word of God probably. So, nakakalungkot yun. So, lagi niyo po tandaan, preaching of the gospel is not a gift. Maaaring marami mag-contents dito. Kasi evangelism po yan. It is not a gift. Hindi po yan gift. Alam niyo po kung ano yan? It is a command. Alam niyo po kung paano lumalaki yung muscles ng mga nag-exercisyo. Ano? Paano? Gagarilo. Paano lumalaki ang muscles? Siyempre, nagpa-practice yan. Okay? Maaari siguro magsasabi sa inyo dito na sasabihin nyo na wala akong ano niya, hindi ako sanay, wala akong kaalaman. Kaya nga marami tayong training dito eh. And at the same time, ang isang bagay na hindi pinapractice, hindi yan lalaki, hindi yan pag-grow. So start practicing. Pero kung nahihiya po kayo, ito, it might contains everybody. O yung maaaring sabihin niyo na out of context. Pero hindi ko kasi din maisip eh. Of all the acts, doon sa libro ng Book of Acts, one of the evangelism book, hindi ko naman nakita yung kung nag-worry lang po kayo dito, pero it's good to lead them into prayer of acceptance. It's good to lead them, every people in prayer of acceptance. Pero I never read any disciple lead people to prayer of acceptance. Anyway, it is your conviction. Pero kung isang bagay na kailangan ko pag-uwi yata siya ng prayer of acceptance, alam nyo, it's your conviction kung gusto mo yun. Wala namang problema yun. Ang important sinasabi natin dito is preaching the gospel. They might know that Jesus Christ is the only way to heaven. Yun. Kaya, I will end on this. Sabi ulit, balik ulit tayo sa Colossians chapter 3, verse 2. Sana po, sa pagkiling exhortation na ito, makita ninyo yung kaimportantehan ng sowing eternal value. Focusing yung mga kaluluwang na kapaligid sa atin sa darating na event, kayo po'y patuloy na mag-invite. Isama nyo sa list of to-do list ng mga gagawin for the next couple of days. Kaya ang sabi niya sa Colossians chapter 3 verse 2, set your mind on things above, not on things on the earth. So, it goes without saying, sowing eternal value. Tayo po'y muling manalangin. Father, muling maraming salamat po sa inyong kabutihan. Muling nga po kayo po ang Diyos na hindi nagtutulak. Hayaan niyo, Panginoon, na patuloy niyo itumbing ang aming puso. Hayaan mo magkaroon kami ng patuloy ng heart ng pag-share ng gospel. Patuloy po namin kayo maintindihan. Ama, tukaw niyo po kami. Naniniwala po kami, Panginoon, that we do this. Kayo po patuloy magtutulong sa amin. Palatuloy niyo po kami. Patuloy po namin may exercise ang aming pananampalataya sa inyo pamagitan ng preaching the gospel. And also we pray for all those people that will have heart on this time of matter, Father, na patuloy ng lupat na labit, patuloy kang mapatuloy ng gabi. Ito po ang aming sa dalangin na naniniwala kami kung napapakinggan, dahil bibigyan namin na may pasasalamat sa pangalan ni Jesus.